Muli sumatin po ang kapayapaan ng Diyos sa mga oras na ito mga kapatid sa ating mga pag-aaral sa mga pangunahing lunas na karamdaman na balakubak o kaspa sa pinulungang Cebuano. Ang balakubak o kaspa ay maliliit at malangis-langis na kaliskis na nababakbak sa anin. Ang paggamot ng tubig, mayroon tayong 4 na kaparaanan. Number 1, ugasan ang buhok ng 2 ulit isang linggo na ginagamitan ng shampoo mula sa Gogo o shampoo commercial para sa tuyong buhok. Ang pangalawa, suklayin at masahiing mabuti ang ulo pagkatapos na mag-shampoo. And then yung pangatlo, langisan ang ulo at buhok ng langis na mula sa niyog. Minsan sa isang linggo, 1 oras bago mag-shampoo, imasahe ang langis sa anit. Bayaang ito sa loob ng 10 minuto. Higit na mabuti kung patatagalin ito ng buong magdamag bago mag-shampoo. Ang panghuli, lagyan ng kalahating tasa na suka ang 1 galong tubig at gamitin ito pangbanlaw ng buhok para sa mabuting kondisyon nito. At dumako na po tayo sa paggamot ng halaman. Mayroon po tayong 3 dito na mapagpilian mga kapatid. Number 1 ay yung kilaw o luyang dilaw o dulaw, no? Dikdikin ang lamang ugat at ikuskos ang katas sa anit at sa buhok. Panatilihin ito sa buong magdamag at mag-shampoo na sa kinabukasan. Number 2, gugo, shampoo na ibabad ang gugo sa isang palanggana ng malamig na tubig sa loob ng 30 minuto bago mag-shampoo. Pigain ang gugo sa tubig at dagdagan ng katas ng 3 kalamansi. Din, basaing mabuti nito ang buhok at gamitin din itong shampoo banlawang mabuti. Panghuli, yung sabila o aloe vera. Magkatas ng mga sariwang dahon, lagyan ng saganang katas ang anit at imasahing mabuti sa 1 oras at shampoohin ng gugo. Pagkatapos gawin ito minsan sa 1 linggo ng 4 na linggo. Yan po yung gagawin mga kapatid, no? Sa halaman, no, na sabila. At maraming salamat mga kapatid sa inyong muling pagsubaybay. Ito ang inyong abang lingkod. Hanggang sa muli ay papaalam. God bless po.